na makapiling kayo para ho sa inyong Advent Recollection. Kumusta na po kayo? Mabeauty pa rin. Nakakatuwa naman kasi maraming mga kabataan, ano? Yan. Kaway-kaway naman dyan yung mga kabataan. Oh. Marami rin yung mga minsan naging bata, no? Mga young ones at once young. Mga millennials, Gen Z, no? Millennials at sino po? Centennials, meron na po ba? Wala pa ho. Ayan. So, ayan. A blessed Advent season to everyone. Ayan po. Ang tema ho na ating pagninilayan na ibinigay po sa atin upang pagnilayan, eto po. In the silence of waiting, a journey of hope with Elizabeth and Zechariah. Yung kwento po yan ni Elizabeth at ni Zacarias, may inkwentro at mapapakinggan muli natin yan ngayong simbang gabi, ngayong Misa de Gallo. Yan po ay kwento ng pag-asa. Yan. Kayo ho ba? Meron ho kayong inaasahan ngayong Pasko? Amen. Ano po ba ang inyong inaasahan? Sino ho ba ang inyong inaasahan? Yan. Ha? Sino? Maniwala ako. Ano ang inyong inaasahan? Sino ang inyong inaasahan? Yan. Oh. Ano po ang English ng pag-asa? Yan. Hope. H-O-P-E. Gustong-gusto ko yung acronym na H-O-P-E. Anong ibig sabihin nun? Hold on, pain ends. Hold on, problem ends. Yan. O, tignan mo nga katabi mo. Mukha ba siyang punong-puno ng pag-asa? O mukha ba siyang paasa? No? Sabi ho sa akin ng aking kaibigan, Father, naniniwala naman ako sa pag-asa. No, pero bakit ganon? Ngayon, sa mundo ngayon, ang dami ng paasa. Ang daming paasa. Sabi ko, sigurado ka ba? Paasa? O assuming ka lamang? Di ba? Hold on, pain ends. Yan po, ang pinakamensahe ng Adbyento. Panibagong simula, panibagong pag-asa, panibagong pananaw, panibagong puso, kalooban para sa misyon, para sa Diyos, para sa iyong sarili. Yan. Okay? Okay. Next slide. Yun. Sabi ho sa aklat ng Ecclesiastes, there is an appointed time for everything under the heavens. Diba? Panahon ng pagtatanim, panahon ng pag-aani, panahon ng kapanganakan, panahon ng kamatayan, panahon ng matinding yakap, panahon na kailangan nating magsabi ng paalam. Kung alam natin magsabi ng hi, hello, sa isang tao, dapat alam rin natin magsabi ng ano? Ha? Goodbye. Hello? Ay, hindi pa ata nyo napanood yung hello? Ano yun? Hello? May nagsasabi, hello, love, goodbye. Sino ho dito ang nakapanood na? Parte ho kayo ng 1.4 billion pesos. Diba? Kinita ng pelikula. Diba? Sa bawat simula, may katapusan. Sa bawat katapusan, may panibagong simula. No? Diba? Parang kailan lamang? January 1, 2024. Ngayon po ay December 2024. Ang bilis ng araw, hindi ba? At sa panahon ng Adbyento, panibagong simula. Panibagong, ano ba yun? Panahon, liturgical year.
Ba? Liturgical season. Yan. Okay. O ikaw po, habang pinagdiriwang po natin, kasalukuyang pinagdiriwang ang Adbyento, ikaw po mismo, sa iyong sarili, sa iyong pamilya, dito sa simbahang ito, anong season na ng iyong buhay ngayon? Anong season na? Tagsibol ba? O taglagas na? Pero ang lahat ay may katapusan, ang lahat ay lilipas. Amen? Ang kayabangan ng tao may katapusan. Kasamaan ng tao may katapusan. Kalusugan ng tao may katapusan. Kayamanan ng tao may katapusan. Ano pa? Lahat ay may katapusan. Gaano ka man kayaman, kaya mong magbayad ng doktor, dito sa Pilipinas o sa ibang bansa, kaya mong magpatayo ng ospital, pero kung oras mo na, oras mo na. Sabihin mo nga sa katabi mo, kasi medyo inaantok na siya. Bulungan mo nga siya. Bulungan mo. Mamamatay ka rin. Diba? Bigla na lamang nagising, ano? Ganun ho talaga ang buhay natin. Diba? Kanina lamang po, nagmisa ako. Napakayaman. No? Kaya mong magbayad, kaya mong bumili ng gamot. No? Pero kung oras mo na, oras mo na. Ang lahat ay may katapusan. Pero pinapaalala sa atin magtatampo ba kayo kay Lord? Ang tunay na pananampalataya hindi lang paghingi, pananatili, abiding presence. Ikalawa, encounter with self. Bakit natin inuuna ang sarili? Sapagkat hindi natin maaring maibigay kung ano ang wala sa atin. Amen? Nemo dat quod non habet. Hindi mo maaring maibigay ang pagmamahal kung wala ka mismong pagmamahal sa iyong sarili. Amen? Pero yung pagmamahal na yan, na tinanggap mo sa Diyos, hindi yan nananatili sa iyo. Ang tunay na pagmamahal, dumadaloy. Hindi pansarili. Okay lang kayo? Yan. Okay. So, tatlo yun po yan. Abiding, attentive. Attentive. Ibig sabihin, maging, anong Tagalog ng attentive? Awareness. Gising. Diba? Meron dati tayong programa sa telebisyon, Hoy, gising. Ibig sabihin, buksan mo ang mga mata mo. Buksan mo ang mga mata mo sa mga biyaya mo, sa mga tunay na kaloob ng Diyos, kayamanan ng buhay. Yan. Ikaw ba ay mayaman? Yan. Mayaman ka ba? Mayaman sa pagmamahal ng Diyos. Mayaman. Ano ang tunay mo na kayamanan mo? Ano ang nagpapayaman sa isang tao? Health, family, faith. Mayaman ka nga ba talaga? Yan. Sabi ho nila, contentment is the greatest wealth. Kontento ka ba sa buhay mo? Maaaring nasa sayo ng lahat. Ang tanong, happy ka ba? Kontento ka ba? Ako po ay pare. All people from all walks of life. Ba? Makikilala mo. Merong isang napakayaman. Sabi niya sa akin, alam mo, Father, kung minsan, naiinggit ako dun sa mga pulubi sa ilalim ng tulay. Bakit? Kasi, Father, sila pa yung mas nakakatulog ng mahimbing. Walang problema, no? Walang iniisip. Bala kayo dyan.
Oh, sabi nung mayaman na kaibigan ko, biruin mo, yung pulubi, nakakatulog ng mahimbing, kumpleto ang tulog. Samantalang ako, aircon, napakalambot ng kama, pero hindi ako makatulog kasi marami kong kaaway sa opisina. At kaming magkakapatid, nagkakademandahan dahil sa pera. Ano nga ba talaga yung mga kayamanan mo sa buhay? Attentive. Buksan ang mga mata. Oh, at ikatlo, active waiting. It's not just passive waiting na wala kang ginagawa, kundi active. We cooperate with God's grace. Ang biyaya, hindi lamang po yan ibinibigay sa tao. Kailangan nating tanggapin ang biyaya. Buksan ang regalo. Palalimin ang biyaya. Ibahagi ang biyaya. Okay? Yan. O mamaya, tignan mo ang iyong sarili sa salamin. Mukha ka na bang regalo? Mukha ka na bang regalo? Mukha ka bang tatanggap ng regalo? O magbibigay ng regalo? O ikaw mismo ang regalo? O ano? Okay pa kayo? Gising pa? Okay. Okay. Yan, encounter with God, abiding waiting. You know? We encounter God in history. 2,000 years ago, isinilang siya, namatay, muling nabuhay muli. History. 2,000 years ago. Yan. And also in majesty. You know? Sa hinaharap, sa wakas ng panahon, you know? We would also encounter God as a glorious judge. No? Tatanungin niya, ano yung nagawa mo? Ano yung nakaligtaan at nakalimutan mong gawin? What have we done and what have we failed to do? Oh, diba? O sino po dito ang excited na, taas ang kamay. Sino dito gusto pumunta sa langit? Oh, gusto nyo ho ba, yung mga mukhang yan, kasama nyo rin sa langit? Bakit parang hindi kayo masaya, ano? Sino gusto pumunta sa langit? Sino hong gustong mauna na? Ayan. Nagsibabaan ng kamay. Ayan. O, di ba gusto nating pumunta sa langit, pero ayaw pa nating ma-encounter si Lord, no? Kasi si Lord, babalik muli as a glorious judge. Merciful judge. Anong nagawa mo? Ano yung nakaligtaan mong gawin? Reckoning. And of course, in mystery, araw-araw nating nakaka-enkwentro, nakakasalubong ang Panginoon. Sa misa, sa mukha ni Father Nino. Nakikita nyo ba si Jesus kay Father Nino? Nakikita nyo ba? Kay Father Nino, si Jesus? Mamaya sabihan ninyo, bulungan ninyo, pautang nga. Biro lamang po. Encounter with God, with Jesus. Alright? Okay. So, ito po yung kwento ni Elizabeth at ni Zacarias. Si Zacarias, pare. Si Elizabeth, holy woman. Pinsan ni Mama Mary. Araw-araw nasa templo, makadiyos, malapit sa Diyos, madasalin. Pero, walang anak. Siguro sinasabi ho ng mga chismosa, mga kamag-anak at kapitbahay, araw-araw kang nasa simbahan. Bakit parang ang buhay mo ay sinumpa? Alam niyo ho, sa kultura ng mga Hudyo, kapag wala kang anak, ikaw ay
walang biyaya, walang blessing. Oh, one of the greatest blessings in Jewish family is a blessing of children. Ba? Ganun po ang tingin ng tao kay Elizabeth at Zechariah. Oh, yan. Every day, siguro araw-araw hinihiling nila. Magkaanak sila. Oh, magkaanak. Aba, dumating po sila. Dumating po ang anak. Anong edad ni Zechariah at ni Elizabeth? Siguro mo yung uugod-ugod na sila, no? Oh. Kung kailan pa tumanda, saka ano po yun? Ano yung pagkarinig ko? Kumirengkeng? Ha? Kung kailan tumanda, saka nagkaanak. Oh, di ba? Ibig sabihin, tumupad ang Diyos sa kanyang pangako. That even at the sunset of one's life, there is sunrise. Sino po dito ang mga senior? Yan. O mamaya, halimbawa, dadalawin kayo ng anghel. Sasabihin, magkakalaman ng tiyan mo. Ano pong mararamdaman nyo? Paano mo yun sasabihin sa asawa mo? Ha? Ano? O, di ba? Kagila-gilalas. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Amen? O mga senior, ano kaya ang plano ng Diyos sa inyo ngayon? O, sa yugto ng inyong buhay, may plano pa ba kayong gawin? Baka gusto nyo po mag-artista. Pwede pa. Even at the sunset of one's life, there is sunrise. Panibagong simula. Panibagong pag-asa. Dahil sila ay naghintay. Kanina po ako ay nag-bless. Napakagandang bahay sa Santa Rosa. Biruin mo, naghintay itong mag-asawa 20 years waiting. 2 years in the making ng bahay nila. Ang lahat ay kaloob, sabi nila. Ang lahat ay biyaya, Father. Oh, lalong-lalo na sa isang taong marunong maghintay. Yan. Okay pa kayo? Ano ang hinihintay ninyo ngayong Adbyento at Pasko? Yung hinihintay nyo ho ba? Hinihintay rin kayo? Naghihintayan kayo? Ha? Oh. Naghihintayan. Sino ang unang papatawad? Yan. Pag-usapan natin yan mamaya, no? Yan. Meron ho ba kayong mga kaaway na dapat patawarin? Ha? May mga kaaway ba kayo? Ha? Nandito pa sila ngayon? Ayan. Okay. Yan. Tayo pong lahat, meron ho tayong mga greater and lesser hopes. Pero wag ho nating kaliligtaan ang ating pag-asa at ang tunay na pag-asa ay matatagpuan lamang sa Panginoong Diyos. Alam niyo ho, ang tunay na umaasa ngayong Adbyento, yes, tayo po. Pero ang tunay na umaasa, naghahangad sa ating pagbabalik loob ay ang Diyos. The real protagonist of Christian hope this Advent is God. God who waits for all of us until we open our heart. Buksan ang isip, puso, palad para sa Kanya. Siya ang tunay na umaasa. Amen? Oh, okay? Yan yung sinabi natin kanina. Hold on, pain ends. Yan. Hope is not the absence of hardship, it is finding light within it.
Saan nga ba isinisilang ang pag-asa? Ang pag-asa ho, hindi ho yan isinisilang sa panahon ng katiyakan, panahon ng kasaganaan. Ang pag-asa sumisibol sa panahon ng kadiliman, kawalan ng katiyakan, moments of absurdity and uncertainty. Doon isinisilang ang pag-asa. Yan, tignan mo nga ang iyong katabi. Mukha ba siyang walang pag-asa? Oh, diyan po isinisilang ang pag-asa sa kawalan ng pag-asa. Oh, okay? Yan. Ito po, napakaganda. A yes from God provides for us. A no from God protects us. Waiting on God prepares us. Oh, kuminsan kasi ang rejection daw is a redirection, protection. Kapag nagsabi, hindi para sa'yo yan, ibig sabihin, protection yan. Meron po akong kaibigan, sabi niya, alam mo, Father, meron akong hinihiling sa Diyos. Talagang araw-araw, pinapanalangin ko yan. Pumupunta ako ng Quiapo, pumupunta ako ng Baclaran, pumupunta ako ng Manawag, nag-aalay ako ng itlog sa Santa Clara. Nagdarasal ako. Ipagkaloob ang aking hinihiling. Hindi binigay ni Lord. Tinatanong ko, meron bang favoritism ang Diyos? Meron ba? Wala. Ba? Sabi sa akin ng kaibigan ko, matagal akong humiling. Hindi sa akin binigay at ipinagkaloob. Nagtampo ako kay Lord. Fast forward, after 10 years, Father, sabi sa akin ng kaibigan ko, mabuti na lang, Father, hindi ibinigay ni Lord ang aking hinihiling. Kung hindi, siguro, napahamak na ako ngayon. Oh. Yung paghihintay natin has something to do with development of character, virtue, patience, purification. Yung hinihiling mo ba, talagang makakabuti ba yan sa iyo? Yung hinihiling mo ba, hindi lamang yan makakabuti sa iyo, kundi makakabuti rin sa kapwa mo. Kasi maaari yung hinihiling mo, pansarili, makasarili. Kaya hindi ibinibigay. Andiyan pa kayo? Okay? Ayan. Encounter with self. Attentive waiting. Sabi ho, ng mga spiritual masters, the goal of Christian life is not just to see clearly, but to see rightly. Malinaw ang mata, pero kokonti ang ating nakikita. Sino po dito ang 2020 ang vision? Sino po ang mga malinaw ang mata? Sabi ho dun sa Facebook, nung bata tayo, anong nagpapalinaw ng mata? Nung bata tayo, carrots at kalabasa. Ngayong tumanda na tayo, ano pong nagpapalinaw ng mata? Pera. Tama ba? Anong pipiliin nyo ngayon? Carrots, kalabasa o pera? Sabi ko na nga ba Sabi ko na nga ba? Pera. Oh, okay. Kung minsan malinaw ang ating mga mata, pero kokonti ang ating nakikita. O ayaw nating makakita dahil ayaw natin ng pananagutan. Ayaw nating masaktan. Oh, sana hindi ko na lang nakita, Father.
Nasaktan ako eh. Ha? Yan. Yan. Sino po dito ang in love? Taas ang kamay. Tanungin nga natin yung mag-asawa. Sino po dito ang in love? In lababo. In love. O yan. In love po ba kayo? Totoo ba yun? Kapag nagmamahal, bulag. Love is blind. Totoo ba yun? Is love blind? Bulag na bulag. Bulag na bulag. O, tanungin naman natin si Sir, bulag na bulag ba ang pag-ibig? Depende kung gwapo ka. Depende daw pag gwapo, no? Yan. Tsaka bagong ligo. O, sino po dito? Tanungin natin yung mga Gen Z. Yan. Sino sa inyong in love? Grabe, oh. Wala? Ha? Sinong in love? Ha? Kapag in love ka ba, ano yung nakikita mo? Nakakakita ka ba o hindi? Hindi? Hindi. Hindi po. Hindi. Anong nakikita mo? Black po, black. Ha? May nakikita ba? May nakikita ka ba na hindi namin nakikita? Wala po. Sino ditong in love sa inyo? Bakit bino-volunteer mo? Ha? Sino? Kapag in love ka ba, nakakakita ka? Wala kang nakikita? Wala kang ano? Ha? O, dito. Kapag in love ka ba, nakakakita ko hindi nakakakita? Nakakakita. Ha? Saan? Siya ba yung spokesperson nyo? Yan. Sabi ho nila, ang tunay na nagmamahal o umiibig, sila ang nakakakita. Nakikita nyo yung kamalian, kapintasan, karupukan ng minamahal, but you see beyond. Oh, you see beyond. Oh. Okay? Ayan. Love is the... Sabi ho nung kaibigan ko, Father, totoo naman yung pagod, nararamdaman ko nga eh. Burnout. Oh, yun yung paboritong lingwahe ng mga kabataan. Burnout ako, Father. Pero burnout is real, but due date is more real. Ay, parang hindi na-gets yung joke. Due date. Due date. Kailangan magtrabaho, kaya bawal mapagod. Ayan. Anong klaseng kapaguran meron kayo? Meron kasi yung pagod ka, pero at the end of the day, masaya ka. Meron rin yung pagod ka, pero galit ka sa mundo. Kuminsan, ang pagod, burnout is not caused by overwork, hard work, but meaningless work. Ibig sabihin, wala ka nang nakikitang kahulugan sa ginagawa mo. Kaya ka burn out. Okay? Yan. Ito po. Ito po. It is attentive waiting. We are called to pause, check on our passion, priorities, peace, and prayer. Yan. Diba? Ganyan ho ba kayo kung kayo ay natutulog? Tignan mo nga katabi mo, mukha na bang si baby? Humihilik na? Ayan. Sino po dito ang kompleto ang tulog? Totoo ho ba yun kapag tumatanda, kumukonti ang oras ng tulog? Yung mga millennials, Gen Z, ilang oras ang tulog ninyo? Kaka-cellphone, ano? 7 hours? Ha? Hinihintay nyo yung reply, no? O mag-like yung crush nyo, no? Yan. Sino po dito ang kompleto ang tulog? Taas ang kamay. 5 hours. 7 hours. 8 hours.
24 hours. Ha? Tulog. Ha? Para kang 7-Eleven 20 hours. Sino dito ang kompleto ang tulog? Taas ang kamay. Taas ang kamay. Kompleto? Hindi. Ha? Kompleto ang tulog. Taas ang kamay. Yan. Very good. Alam niyo ho ba, sabi ho nila, kapag masarap yung tulog mo, kompleto, ano po, nagpa-practice ka na daw. Diba? Tignan mo yung mga patay, parang natutulog lamang. Diba? Ha? Totoo ba? Ba? Mamaya, tignan mo yung sarili. Diba? I-video mo yung sarili mo habang tulog ka. Diba? Para malaman mo yung itsura mo. Ba? Okay. Eto po. Kilala niyo po ba siya? Si Saint Joseph. Yan. Diba? Si San Jose, a deeply pious man, but also downright practical. Oh, bakit? Kasi San Jose, bago siya gumawa ng isang matinding desisyon, hihiwalayan ko ba si Maria o hindi? Ano pong ginawa niya? Natulog. Kumisan ganyan, di ba? Oh, hindi tayo kailangan magmadali. Itulog muna natin. Paggawa ng desisyon, ilang segundo lamang yan. Pero yung haharapin natin, yung consequences ng bookstore, biro lamang po. Yan. Ayan po. Sino po yan? Sino? Si Jesus. Ano po ang nangyari dyan? Sa Ebanghelyo, isa ho sa mga kabanata sa Ebanghelyo, nakasakay si Jesus kasama ang kanyang mga alagad. At bigla na lamang, may malakas na hangin, alon, bagyo, hinahampas ang bangka na kanilang sinasakyan. Ano pong ginagawa ni Jesus? Tulog. Kanino ho siya nagmana? Sa tatay niya. Ano ho ang mensahe niyan? Siguro ho sinasabi natin, Father, kapag may problema ba ako, tinutulugan ba ako ni Lord? Sabi ni Gary V. Oh, ang mensahe po dyan, ang isang taong may malalim na takot sa Diyos, walang dapat katakutan. Ang isang taong may malalim na tulog, may malalim na pananampalataya. Amen? Bakit? Kasi kung tulog tayo, when we sleep, we allow God to be God. Pinapahintulutan natin ang Diyos na maging Diyos. We strip ourselves of our greatest delusion. Ano po ang delusion ng tao? Control. Gusto nating kontrolin ang bukas, ang buhay natin. Tama naman, marami tayong makokontrol, pero mas marami beyond our control. Oh, Kung Fu Panda. Napanood nyo na ba yung Kung Fu Panda? Yesterday is history, tomorrow is always a mystery. Today is a gift, that is why you call it present. Ang tanging tiyak lamang ay yung ngayon. Wala pa yung mamaya, wala pa yung bukas, wala pa yung sa makalawa, wala pa yung Pasko. Ang tanging tiyak lamang ngayon. Ba? Gusto nating kontrolin ang bukas. Oh. Ang isang taong may malalim na takot sa Diyos, walang dapat katakutan. Ang isang taong may malalim na tulog, may malalim na pananampalataya. Oh, yan, pakigising mo yung katabi mo, humihilik na siya. Ayan. Alright. Sige, let's fast forward. Passion. Know your passion. Sabi nung kaibigan ko, Father, ngayon, tumatanda na ako. I chase not only my pension, but my passion.
Ano yung gusto mong gawin sa buhay mo? Yung papasaya sa'yo. Diba? Yung gumigising ka ng umaga, yun yung inspirasyon mo. Diba? Gustong-gusto ko yung nabasa ko sa Facebook. Sabi ho doon, tayo po, mga tao, we use all our health to chase wealth. And then we, spend all wealth in order to gain health. Pero huli ng lahat. Okay? Eto, ganyan po ba kayo? Ngayong Pasko, papalapit ang Pasko, yan ang pinakamasaya, pinakamakulay, pero pinaka-busy. Pero alamin natin, ano nga ba talaga yung mga priority natin sa buhay? Priorities. Lahat po tayo busy. But it's all about priorities. Amen? Okay. Eto, piety. Ano po ang ipinapanalangin ninyo ngayong Adbyento, Pasko? Of course, marami po tayong hinihiling sa Diyos. Pero ang tunay na panalangin, hindi nito hangarin na baguhin ng Diyos. Ang tunay na panalangin, binabago tayo. Real prayer does not change God. Authentic prayer changes us. Pagbabago ng pananaw, pag-uugali, yan ang tunay na panalangin. Hindi yung, sana mabago ang iyong kalooban, Lord. Thy will be changed. Ang tunay na panalangin, hindi, Thy will be changed. Thy will be done. Ang kalooban mo, Panginoon, ang masunod. Okay pa kayo? Okay. And peace. Ayan, pag-usapan na natin yung pagpapatawad sa panahon ng paghihintay. Kanina po, tinanong ko kanina, kayo ho ba merong hinihintay? Baka yung hinihintay ninyo ay naghihintay rin sa inyo. Naghihintayan. Ayan. Eto po. Sino nagsasabi, forgive and forget? Magpatawad, kalimutan ng lahat. Taas ang kamay. Sino nagsasabi, magpatawad, pero alalahanin ang mga lessons ng buhay? Forgive and remember. Sino po? Forgive and forget? Forgive and remember? Palagay ko yung pangatlo yung pinakamakatotohanan. Remember and remember. Tayo daw mga Pilipino, mga likas na mga magsasaka. Bakit? Mapagtanim. Totoo ba? Mapagtanim ng galit, Napakahirap nga naman magpatawad. Pero meron ba kayong dapat pagpatawarin? Meron po ba? Napakahirap. Una sa lahat, yan po ay kaloob ng Diyos. Kung tayo lamang, mahirap. We would be trapped in the cycle of revenge, retaliation. Ang mga nasaktan, mananakit rin. Ang mga naloko, manloloko rin. Ang mga naabuso, mang-aabuso rin. Broken people break others. Oftentimes, that's the cycle. At kailan po natuldukan ang siglo ng kalupitan? Saan? Sa krus. Yan. Naghihingalo ang ating Panginoong Hesus. Pero meron pa rin siyang choice. Mamamatay ba ako ng bitter? O mamamatay ako ng nagpapatawad? At alam po natin ang kanyang pinili.
At doon po ang kanyang muling pagkabuhay. Sa kanyang pinili. Andun ang biyaya ng muling pagkabuhay. Pero alam ho natin, napakahirap magpatawad. Kami nga mga pari eh. Diba? Tama ba yun? Father Nino, sa community, no? Mahirap rin magpatawad sa kapwa pari. Diba? Oo. Kayo ho ba? Meron pa ba kayong dapat patawarin? Kasama nyo ba siya dito? Mahirap. Why? Because revenge, retaliation appeals to our baser instincts. Mata sa mata, ngipin sa ngipin, gilagid sa gilagid. Ba? Oh. Ba? Una sa lahat, kaloob yan ng Diyos. Alam niyo po yung tagpo sa crucifixion. Diba? Crucifixion. Ano po yung sinabi ni Jesus? The first of the 7 last words. Ano yung sinabi niya? Father, forgive them, for they do not know what they're doing. Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Hindi ho sinabi ni Jesus, Ama, pinapatawad ko na sila. Ba? Sa mga sandali na hindi pa tayo handang magpatawad, siguro magandang ipanalangin yung sinabi ni Jesus. Ama, patawarin mo sila. Hindi pa ako handang magpatawad ngayon. Ikaw muna magpatawad para sa akin. Okay pa kayo? Una sa lahat, yan po ay kaloob. Ikalawa, desisyon. Pwede ho bang magpatawad ng hindi humihingi ng tawad? Yung kailangan yung patawarin? Yes or no? Can you forgive with or without the person? Can you forgive from a distance? Yes. Choice. Can you move forward with or without the person? Choice. Father, yung magpatawad pwede. Yung magtiwalang muli, iba po yun. Diba? Meron nga tayong kasabihan, di ba? Ang ahas, kapag nagpapalit ng balat, ahas pa rin. Ba? Oh. Forgive and remember. Pero kapag nagpatawad ka daw, naalala mo pa rin. Pero wala na yung sakit. You remember in a different way. Kaya mong tignan yung taong nakasakit sa'yo. Mata sa mata. Oh. Ba? Sabi ko nung kaibigan ko, Father, apology accepted, but access denied. Oh? Access denied. Apology accepted, access denied. Choice. Ikatlo, hindi lamang po kaloob, choice, lalakbay. It's a journey. It doesn't happen overnight. Kuminsan nakakalimutan ng isip, pero natatandaan ng puso. The mind forgets, but the heart remembers the pain. Oh? And sometimes, the healing process is more painful than the wound itself. Oh? Kaya hindi ho minamadali. Iba-iba ang kaso, konteksto, kondisyon ng pagpapatawad. Cases, circumstances, conditions. Iba yung pagpapatawad sa ninakawan ka 100 pesos. Iba rin yung pagpapatawad sa paulit-ulit kang niloko at hindi humingi ng tawad. Oh? So yung pagpapatawad, it's a deeply personal journey. Hindi mo sasabihin sa kaibigan mo, dapat magpatawad ka na. Hindi. Kanya-kanyang journey ng pagpapatawad. Amen. Nandiyan pa ba kayo? Handa na bang magpatawad? Patawad muna, Father. Patawad. Okay. Ayan. So let's move forward. Ayan. Encounter with others. So sa pagninilay natin ng
kung ano yung laman ng puso kalooban natin. We are called to love more, serve more, give more. Diba? Ayan. Active waiting. Ayan. Meron pong kasabihan yung mga millennials, Gen Z. Yan. Ay, sabi ni AI. Yan. Ano yung YOLO? Alam niyo ho ba yung YOLO? Yeah. Oh, millennial ka, ma'am? You only live once. Minsan ka lamang mabubuhay. Tama ba yun? I-enjoy mo na. Kasi minsan ka lamang mabubuhay. Tama ba? Tama naman. Sabi ho dito sa cartoon strip na Peanuts, sabi ni Charlie Brown kay Snoopy, minsan ka lamang mabubuhay. Ano po yung sinabi ni Snoopy? Mali. Hindi yung minsan ka lamang mabubuhay. Minsan ka lamang mamamatay. Hari nawa, piliin mong mabuhay ng makabuluhan araw-araw. Okay pa kayo? Pinipili nyo bang mabuhay kabuluhan araw-araw? Ako po ay pare. Kung minsan ho, kapag ako ay nagble-bless ng patay o namamatay, pinipikit ko yung mata. Kasi baka mapaniginipan ko yung mukha. Takot tayo sa kamatayan. Takot tayo siguro. O sino ho dito ang hindi takot sa mamatay? Sino? Ayan, si Ma'am, no? Oh. Takot tayo sa kamatayan. Pero ang tanong, nagsimula na ba tayong mabuhay ng makabuluhan? Ba? Okay pa kayo? Makabuluhan, ma'am. Fear not death, but fear rather an unlived life. Nakakatakot ang kamatayan. Pero mas nakakatakot kung hindi pa tayo nagsisimulang mabuhay ng makabuluhan sa paglilingkod, sa pagbibigayan. Pero ngayong Pasko di ba, panahon ng pagbibigayan. Ang binibigay ba natin usually yung labis, yung sobra, o dapat bang ibigay natin yung nararapat? Not simply what is excess, but what is essential. Not simply what is left, but what is right. Nung ako po ay seminarista pa lamang, nag-volunteer po ako sa pag-iimpake ng relief goods para sa biktima ng Ondoy. Kayo ho ba naapektuhan? Ondoy? Typhoon? Nakakatuwa ho. Kasi nung panahon ng Ondoy Typhoon, marami hong nag-donate. Pagkain, damit, medisina, school supplies, cash. Pero nakakapagtaka rin. Marami rin po ang nag-donate ng barong, gown, high heels, Americana. Sabi ko ba yung mga biktima ba ng Ondoy, ng baha, sila ba ay mag-JS prop? Wedding gown. Paano ho tayo nagbibigay? Yung labis ba? Sobra? O dapat tayong magbigay ng nararapat? Not just simply what is left, but what is right. Not simply what is excess, but what is essential. Pero alam mo natin, sa ating pagbibigay, napapagod tayo. Sino dito ang hindi napapagod sa pagbibigay? Father, ibinigay ko ng lahat. Bakit hindi pa rin akong pinili? Father, binigay ko na ang lahat para sa aking mga anak. Bakit ako pa rin ang mali? Naalala ko yung isang magulang. Sabi niya sa akin, Father, hindi ko maintindihan yung aking anak na Gen Z. Binigyan ko siya ng cellphone, iPad, para naman i-text ako.
I-update ako. Tinext ko siya, "Where you, anak?" Ang sagot sa akin, "Who you?" Ha? Ako po ay pare, nagmimisa ako sa mga school. Ba? Yan po, yung sinasabi ng mga magulang. Father, tingin nila sa aming mga magulang ngayon, para kaming mga ATM machine. O kaya, walking GCash. Kapag hihingi lamang na allowance, saka sila makakaalala. Totoo ba yun, mga kabataan? Di naman. Sabi naman ng mga kabataan, Father, hindi ko maintindihan si nanay at si tatay. Kung sino pa yung mga mahal ko, sila pa yung hindi nakakaunawa sa amin. Why do people whom we love most are the ones who hurt us most deeply? Sa ating pagmamahal, napapagod tayo. Sa ating pagbibigay, napapagod tayo. Kung minsan naninimbang tayo. Pero merong nagbibigay without expecting anything in return. The joy of giving is already the reward. Masaya ka sa pagbibigay mo. Nagbibigay ka dahil naranasan mo walang-wala ka. At ikaw ay tumanggap ng biyaya. Sa kabutihang loob ng iyong kapwa, kaya ka mapagbigay. Pero ano nga daw yung tunay na pagbibigay? Ibinigay mo ang buong buo, pero pakiramdam mo, hindi ka rin nagbigay. Nagbigay ka, pero parang hindi ka rin nagbigay. Nagbigay ka, pero walang nabawas sa'yo. Nadagdagan ka. Yun ang tunay na pagbibigay. You give your all, but then you feel as if it costs you nothing. Kasi kung minsan kapag tayo nagbibigay, ay, nangungwenta tayo. Nabawasan na naman yung aking 100 pesos. 99 pesos na lamang. Kasi 1 peso binigay mo sa simbahan. Diba? Yun ang tunay na pagbibigay. Nagbigay ka, pakiramdam mo walang nabawas sa'yo. Nadagdagan ka. Lumalim ang iyong pagkatao. Amen? Yan, tapusin na natin. Yan. Eto po. So, i-review lamang ho natin yung love language. No? Love language, ha? Ng bawat tao, meron daw yan, paraan ng pagmapamalas ng pagmamahal sa kapwa, sa minamahal. Words of affirmation. Diba? Ngayong Pasko, darating na Pasko, hari nawa, masabi natin yung I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. Ba? Kuminsan yung mga pinaka-basic, yun ang nakakalimutan natin. Aba, siguraduhin lamang po natin na hindi humaliligaw yung ating text message, no? Baka ma-wrong send. Imbis na love, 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 World War III ang mangyayari. Mag-I love you ka sa maling tao. Yan. Eto, quality time. Diba? Quality time. Ang Pasko ay hindi lamang po yan presents, material na bagay, kundi presence. Naalala ko po yung commercial many years ago. Yung mga magulang OFW, yung mga anak andito, si Lolo at si Lola ay nag-aalaga. Sabi ng mga anak, sana Mommy, Daddy, ngayong Pasko hindi na balikbayan box ang darating. Sana kayo na. Kung minsan po tayo ipinapagpabukas pa natin. Bukas na lamang ako magpapatawad. Bukas na lamang ako magsasabi, mahal kita. Bukas na lamang ako magsasabi, patawarin mo ako. Paano kung hindi na darating ang bukas? Paano kung wala ng Pasko? Is it one more day or one day less? Yan. Okay pa kayo? Yan, gifts. Pinag-usapan natin yan kanina. Acts of service. Okay? Paglilingkod. Especially ngayon. Sino po dito ang mga parte ho ng simbang gabi? Lahat po ba kayo?
May kanya-kanyang role. Oh, this acts of service ngayong simbang gabi, Misa de Gallo. Tulungan niyo po si Father. Oh, alam niyo ho, isa ho sa mga pinaka nakakapagod sa pare, ang Misa de Gallo, simbang gabi. Diba? Oh, tulungan niyo po kami. Kailangan na kailangan namin ang inyong tulong. Ba? Kung minsan ang mukha ng pare kapag December 24, 25, dahil sa pagod, nakasimangot na. O, di ba? Yan. And touch. Yan. Yakap. Oh, more than the wrap gifts are the arms of family members wrapped around each other. Yun ang Pasko. Oh, naalala ko po. Ito na po yung huling kwento. Nung namatay ho yung aking tatay, unang Pasko, sabi ho nung aking nanay, my mother, maghahanda pa ba tayo ng Noche Buena? Oh, ba? Namatay na si daddy mo. Maghahanda pa ba tayo ng Noche Buena? Yan. Walang sasarap sa Pasko na kumpleto ang pamilya. Diba? Yun ang tanong. Sabi namin, maganda pa rin tayo. Noche Buena. Oh. It may not be the happiest. Hindi siya masayang Pasko. Pero makabuluhan pa rin ang Pasko namin. Kahit wala na ho si Papa. Oh. It may not be a sharing of food, but a sharing of grief, loneliness, sorrow for the loss of a loved one. Oh? Ba? Yan. Yan ang Pasko. More than the wrap gifts we give and share, we receive, are the arms of family members wrapped around each other.